Ni-repair nga po pala natin yung ating double burner na kalan. Ito yung part na ito, nilakihan ko yung butas ng pasukan ng langis sa chamber. Kaya ito, hindi maganda yung welding natin at mahina yung kuryente. Yan. Pati rin sa kabila, nilakihan din natin yan. Kasi babara kasi dito sa pag medyo madumi yung langis na gagamitin natin. Kaya yung binutas diyan na siguro mga nasa 1/2 inch yung ginamit natin barena. Kasi yan. Ngayon susubukan natin, testing natin kung saka ano pala, yung nagbi-build up agad yung carbon. Try natin kung may pagbabago. Yan. Subukan natin ulit. Ayun. Ito yung pasukan natin ng langis. Yan, dito sa loob. Dito sa loob yung yan, diretso yung dito. Tapos maglagay tayo na itong tumbal, dalawa. Tapos yung oil tank natin, yan po yan, container, yung isusuksok natin yung hose na yan para masubukan natin. Pakabit natin yung blower. Tapos bubuksan natin yung oil tank. Tissue paper lang yung gagamitin natin. Ang design pala nito, ang blower ito nasa likod. Doon, yan. Doon nakalagay. Yan, yung kabilaan. Tapos yung nasa harap, ay yung mga control lang ng langis. Tayin lang natin na mapuno ito. Magkaroon siya ng langis na.
na po. Yan na. Medyo may langis na siya. Meron na din sa kabila. Patayin muna natin ito. Tapos sisindihan natin. Hintay lang siguro tayo at least mga 5 minutes para uminit ng gusto yung ating chamber. Ang kabila naman. Ayan. Patayin muna natin to. Tapos hindi muna natin itong tissue para painitin din natin. Ginapit niya pala natin tong double burner na kala na ito nung New Year. 16 hours tuloy-tuloy yung luto. At talaga namang subok na ito. Yan, wait lang natin na minute. Sa binibenta nga pala namin kalan, puro ano lang yun, single burner. Kompleto na po yun. Meron pa kaming kasamang ganito yung panlinis ng chamber. Yung parang sandok na maliit. Yung Shopee link namin, ilalagay ko na lang sa description box. Pero dun sa store na yun, sa Shopee, hindi po kami nagbebenta ng ganitong double burner. Ito po kasi pang sarili lang.
try natin buksan yung blower.